Magandang hapon sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa panibago nating ride. Ayan, this time nag-iisa lang po ako. Wala akong kasama. Medyo malayo yung long ride to. Hapon ako nagsimulang bumiyahe, alas 6 na. So tignan natin kung saan tayo aabot. Biyahe natin, ang target natin makarating tayo ng Bicol ngayon. So tignan natin kung saan natin mararating, kung anong oras tayo. Sigurado hindi lang midnight ride to. Talagang madaling araw rides to. Pero bago ang lahat, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-like at mag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat sa suporta nyo. Okay, let's go! Guys, andito pa lang tayo sa crossing. Medyo matraffic pa ngayon, maraming sasakyan kasi rush hour ngayon. Hapon pa lang. So ang target natin, makarating tayo ng Matnog ngayon. Tignan natin kung anong oras tayo makakarating. Sigurado hindi lang gabi. Oops, dito tayo, maglolos Baños ulit tayo. Pasok tayo rito sa may SM. Napaka-traffic pala ngayon. Sabado pala ngayon, Pansol Day. Grabe ang traffic dito. Basta Biyernes, Sabado, Linggo, napaka-traffic dito. Palang sobrang traffic na. Lalo dun sa may Pansol, yun, napaka-traffic. So hindi tayo pwedeng maipit ng matagal rito. Diskarte tayo ng daanan. Kasi kung maiipit tayo, kakain tayo ng sobrang laking oras dito. Lalo tayong magagawl sa oras. Kaya grabe. Gantong araw talaga sa Pansol, sobrang traffic. Ayan, ang haba oh. Napakahaba niyan. So alam na, pagka sa Biyernes, Sabado, Linggo, huwag kayong dadaan dito. Sobrang traffic. Touchdown Los Baños pa lang tayo. Talagang sobrang traffic oh. Ayan oh. Magmula yan sa may Halang hanggang dito pa sa Los Baños, traffic pa rin. Connected yung traffic na yan doon. Woo! Nakawala rin sa traffic. Kaso lang, gabi na. Tatry natin mga guys bumiyahe ng 24 oras. Basta kung hanggang saan tayo abutin, kung anong oras natin naabutin ng Matnog. Susubukan natin hindi tumigil sa biyahe. Magbe-break lang tayo sa 7-Eleven, ganun. Coffee break or snack ng konti. Solo ride ako ngayon, kaya medyo mas mabilis-bilis ng konti yung pacing ng biyahe ko. Tsaka nagpalit kasi ako ng engine sprocket na 15. Nung nakaraan 14 lang siya eh. Parang tingin ko mas perfect yung 1536 na kombinasyon pagdating sa gantong wave 100. Parang mas mabilis siya kasi umaabot na ako ngayon ng 100 eh pag narekta ako eh. Tsaka naramdaman ko mas mabilis siya ngayon. Tsaka parang mas tumipid siya sa gas. Kasi parang pag binibitawan ko yung silinyador, hindi siya nag-hold back. Parang hindi siya umaatras. Unlike kung naka-14 ako, parang ganun. Tsaka parang galit lagi yung makina. Parang nangihingi pa ng isang cambio. Ngayon hindi na, kontento na siya kahit naka-kwarta siya. Parang easy ko na lang ma-achieve ngayon yung 80 kilometers per hour. Nung una medyo hirap kami. Sa bagay, solo ride kasi ko ngayon. Mag-isa lang ako. Papunta ulit tayo dito sa may sigsag na madilim. Ayan, bukas pa yung mga bilihan ng mga prutas. Ayan, daming pinya. Wow! Magandang gabi. Andito tayo sa town proper ngayon ng San Pablo. So dire-diretso lang tayo papunta ng Quezon.
subukan natin bumiyahe ngayon ng hanggat kaya natin. Sa target natin, makarating tayo sa Matlog ngayon. Medyo matagal-tagal ang pacing ng biyahe kasi alas 6 umalis ako, ngayon 7 past na. So natagalan tayo dun kanina sa may sa may Los Baños. Sobrang traffic. Pero okay lang. Tuloy-tuloy lang ang ride. Ayan Province of Quezon. Nakapasok na tayo. Dati sobrang higpit dito, ngayon wala na. Normal lang biyahe ngayon. Punta tayo ng Matlog. Siyempre, after natin ng Matlog, tatawid tayo ng Samar. Itong biyahe ko na to. Ayan, good luck na lang sa akin. Malayo-layo pa ang biyahe ko. Ang oras pa lang natin ngayon ay 7:25. Ayan, nandito tayo sa Chaong ngayon. So, ang bala ko, ang unang stopover ko ay sa Atimonan. Doon ako magko-coffee break. So, tara, let's guys. Tara, let's go. Yan, update ko na lang kayo mga guys kapag medyo malayo-layo na ako ng konti. Rekta-rekta muna tayo. Total, wala naman tayo. Wow, kinabahan ako ron. Kala ko, malalim. Dito naman tayo mga guys sa ilalim para maiba naman. Lagi kaming nandun sa ibabaw. Nandito tayo ngayon sa Pagbilao. Kakanan tayo dito papunta ng munisipyo ng Pagbilao. Ayan, Pagbilao. Here we are. Antayin kong tumigil to. Sayang, malapit na rin sana ako sa Atimonan. Di rin ako nakapag-break time dun. Kahit pa paano, huminto na yung ulan. Hindi naman ako masyadong nabasa kasi may dala akong payong. Pero kanina, hindi mo maintindihan yung ulan. Biglang uulan, biglang titigil, biglang uulan. Kaya, hindi ako makatakbo kanina ng dire-diretso. So approaching pa lang tayo ng zigzag. Bago tayo umakyat ng zigzag. Full tank, premium. Yan, 150. Thank you. So yan, approaching pa lang tayo ng zigzag. Buti dito hindi umuulan. Ang oras ay 9:12. Medyo natagalan tayo kanina, nag-standby tayo nung umulan. Let's go. Dito tayo sa old zigzag tayo. Tayo dyan sa may diversion. Ayan, aakyat tayo rito sa zigzag ng alas 9 pasado. Ano kaya itsura nito? Ilaw. Ayan, may bantay pa rin naman. Marami pa rin namang bantay. Ayan, ginagawa na yung kabilang side. At least kahit pa paano pagka natapos to, hindi na masyadong mahirap. Grabe.
sobrang dilim. Ayan o. Pag wala kang ilaw, wala kang makikita. Mga nadaanan ko kahit pa paano ginagawa na yung kalsada. Medyo magmadali tayo ng konti. Speed up tayo ng konti. Wow! Ayun. Puta kasi. Ah! Grabe. Pucha. Pucha, grabe lubak dito. Yan, kahit pa paano, ginagawa na rin naman tong kalsada rito. At least pag nagawa, hindi na ganito kahirap. Malaki-laking gawaan to. Ay, salamat. Nakalabas din. Woo! Grabe, medyo mahirap-hirap yung pinagdaanan natin to na. Ay, buti na lang hindi na ulan banda dito sa lugar na to. Ang tutulin ng bus, grabe. Nakakatakot sa gitna. Sa talagang pinag-i-stop overan namin. As usual, solo ride. Medyo nakakalungkot din kasi mag-isa lang, pero okay lang. Ang oras natin is 9:39. So tama-tama. Banda dyan sa may Jollibee ng Katimunan, mag-i-stop over dyan. Magkakapi lang tayo, tapos kakain lang tayo ng biscuit, tapos press back na ulit tayo sa ride. Ayan, dyan tayo. Ayan, our favorite. Uy, right. Ito, favorite ano namin to, 7-Eleven namin itong mag-asawa kapag kasama ko siya. So, daming rider. Tapos na kaya sila. After kong mag-coffee break, umalis na kagad ako. So, andito tayo ngayon sa Atimunan. Ang oras natin ay 10:02. Kaya papunta tayong Matnog. Actually, ang punta ko talaga is Leyte. Pero siyempre, orasan muna natin yung Matnog. Kaya maganda naman ang panahon dito. Tingnan natin kung kakayanin natin takbuhin yung Matnog ngayong gabi na to. So, good luck sa akin. Soloista. Ayan, soloistang rider ako ngayon. Tuloy-tuloy lang ang rides natin. Ayan, kakayanin natin to ngayong gabi na to. Ang Matnog hanggang umagang. Ang target natin. Tapos tatawid tayo ng papuntang Samar kasi ang talagang target natin mapuntahan ay Leyte. Welcome to Siain, Quezon. Dito na tayo mga guys sa Siain, Quezon. Magandang gabi. Sarap-sarap din talaga mag-rides ng ganitong gabi. Ayan, nandito na tayo sa fish. Parang bumaka na yata. Parang nandito na tayo. So, let's ride. Nandito na tayo sa bayan ng Bumaka. So, kakaliwa na tayo dyan.
check. It's already 10:34. Tuloy-tuloy lang ang ride. It's okay, no problem. Sasagad-sagad tayo. Palalim na ang gabi mga. Ayan, on the way tayo papunta ng Calawag, Quezon. Kaya mga guys, magpagas uli tayo. Although marami pa, pero magpagas na tayo kasi alanganin ng gasoline station dito sa lugar na to. So magtatagkawayan kasi tayo mamaya. Baka wala tayong mapagasan doon para sigurado. Para wala nang suklian. Pwede naman siya, kung kaya mo ng suklian, bigyan mo sa isang daan. Sa mahal ba naman ng gasolina kayo eh. Ayan na. O ka? O, ito sa'yo. O, 100. Thank you, bossing ha. Hindi ako na diversion. Dito ako dumiretso ng papuntang bayan ng Lopez. Kasi mas malapit dito kaysa dun sa diversion. Sobrang haba. Tuloy-tuloy pa rin ang midnight ride natin. Yan. Palagay ko mag-aalas 12 na ng gabi. Sa bagay magta-time check tayo pag nandun na tayo sa may boundary ng Camarines Norte or dito sa may arko ng Bicolandia. So good luck to me. Ito pa rin, still alive. Nandito na tayo sa gateway to Bicolandia. Ayan, ang ganda ng panahon. Sana hindi na umulan. Woo! It's already 12 o'clock ng gabi. So tara, let's go. Let's go, tuloy na natin itong biyahe natin mga guys. Gateway to Bicolandia. Here we are. We're here in Bicol. Legazpi is 234 km. Matnog 342 km. Pero punta muna tayo dun sa gasoline station, mag-fix muna tayo. Punas lang tayo ng mukha, tapos sibat na. Okay. Pagsilamos na ako, fresh na naman. Takbuhin na natin tong papunta ng Matnog na nasa 342 kilometers yata, mga ganun. O kayang-kaya yan. Let's go! Nandun na tayo, gumana tayo ng Tagkawayan. So dire-diretso lang tayo. Medyo umaambon, wag naman sanang umulan. Napakahirap pag umulan. Yung sinasabi kong matagtag. Halos wala na ako nakakasabay. Pero okay lang. Nakakatan lang naman ng loob yan. Makupas pa rin naman ng mga pindahan. Sa mga dinadaanan ko, halos ako na lang dito mag-isa. So hindi na lang nakakasalubong mo. Sobrang dilim, kaya kailangan may ilaw kang malakas. Nakakain na rin ako ng 2 hamburger na tag 39 pesos, buy one take one. Tapos isang tubig na tag 14 pesos. Okay na yun. Parang merienda lang. Hindi ako kumain ng
medyo marami ngayon kasi mahirap bumiyahe ng masyadong busog. So okay na yung mga ganong kain. So yan, tuloy-tuloy. Hindi na ako nagtagal masyado kasi gusto ko makarating agad ng Mandog kahit maaga. Dire-diretso lang tayo. Sige, tatapusin natin to. Awoo! Hi! Woo! Ah, may mga manitigas na lubak. Yan. Ganda naman yung ano, yung panahon, wag lang sanang ulan bigla. Anong tulay ito? Medyo hindi ko na rin alam kung anong unasan na ako eh. Sa dire-diretso lang ako, parang yun yung checkpoint ng Del Gallego na daanan ko na. Yan guys, ito yung mga medyo lugar na alanganin. Malalim na ang gabi. Medyo nagsosolo lang tayo rito sa kalsada na to. Konti na lang ang dumaraan. Nandito tayo sa Camarines Sur. Medyo gumigit na ako ng konti. Ayoko gumilit para mas maganda. Uy, kainan. Hindi tayo kakain. Yan, pagas na ulit tayo kahit mataas dito. Bilis ah. Hindi pa lang nababawas. Magkano? 149. Hindi pa naging 150 no? Opo. Isang pindot na lang. Hello mga guys, I love Ragay, Kamsur. Dito na tayo sa Ragay. Paggasolina ako 150. Okay, let's go. Diretso na natin itong biyahe. Tuloy lang ang biyahe natin. Medyo nakakakaba ng konti. Madilim dito. Sabagay, lahat naman halos ng dinaanan ko madilim. Medyo ano lang, medyo mapag ng konti. Medyo alerto lang sa ganitong lugar. So dito tayo sa kanan. Papunta tayo ng Naga City. At least narating na natin tong dulo na to. So hahanap tayo rito ng pwede natin pagpahingahan kahit konti, kahit saglit lang. Yan. Narating na natin tong lugar na to. Ang oras natin ay 2:34 ng madaling araw. Mga guys, start ulit tayo ng ride after natin mag coffee break dito sa may 7-Eleven. So diretso na uli. 3:02 na. Legazpi City, kakanan tayo. Ay, mahamog ah. Kakanan tayo, Legazpi City. Asan na ba yun? Ito. Okay.
Legazpi, Sorsogon, kanan. Ayan. Op, Riles. Ay. Ayan, dito tayo. Kanan. Ayan, kanan, kanan. Ganda oh. Pilgrim City. So, dito tayo. Legazpi. Ito dito, partido dito eh. So, diretso tayo. Tayo sa Villanueva. Tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. Medyo nakakalungkot lang talaga kapag solo ka lang. Lalo sanay kayong magkasamang dalawa. Nakakalungkot. Mas masarap talaga yung magkasama kaming dalawa pagka nagra-rides ka. Mas nag-e-enjoy ako. Pero okay lang, talagang ganun. Hindi naman pwedeng hindi ako aalis. So, sa susunod na lang. Medyo malungkot. Pero the ride must go on. Medyo mahamog. Parang mahirap. Oops, hindi makita yung daanan. Masyado siyang mahamog. Medyo mahirap yung klima kasi nagmo-moist yung salamin ko tsaka yung kamay ko, basa na. Hamog, maano siya masyado kapag mahamog. Good morning na. Ang oras natin ay 4:51. Tuloy-tuloy pa rin ang rides natin papuntang Legazpi. So, palagay ko yung matlog natin, aabuti na talaga tayo ng umaga. Ayun, oh. Nagsimula akong bumiyahe ng alas 6 ng gabi. Ayun, sa alas 5 na. Wala pa tayo sa Legazpi. Good morning, Bicol. Tanaw yung mayon, yung anino niya. Ayan, mag-aalas 5 na. Ayan, sobrang moist doon. Nagmo-moist yung salamin ko. Ayan, may palayan dito. Nagpahinga muna ako rito. Wala pa rin hinto yung biyahe ko ngayon. Simula alas 6 nung gabi. Oh, ang lamig. Ano kaya yun? Parang bundok na natatabunan ng ulap. Yung itsura nyo. Ganun ba yun? Ah, sarap. Ang sarap, ang sarap. Ang sarap ng bilig. Ang lamig. Medyo malungkot. Walang kasama. Nagsosolo lang. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Wala pa tayong tulog. Pero okay lang. Ang oras natin ay 5:30. So yun, mahamog na naman banda ron. Sarap bumiyahe. Tumigil-tigil akong konti pero hindi ako natutulog. Hindi rin ako masyadong kumain. Sa barko na siguro ako magpapahinga. Ayan, makapalang hamog dito ngayon, hindi makita. Nang ano? Hindi, meron. Wala, hindi naman madilim eh. Hello? Buka mo, ayan oh, wala, zero visibility rito oh. Oh, ayan, Legazpi.
Legazpi, 33 kilometers pa. Oh, mamaya ka, tatawag ka uli mamaya. Oh, sige. Sabi mo, nasa Legazpi pa lang ako kasi hindi naman ako makatakbo ng mabilis ka mo. Ganda rito, oh. Ha? Ganda rito, ang hamog. Oh, sige ma, mamaya, tawag ka uli. Alright. Ang ganda ng view. Ayan, oh. Damayon Volcano. Perfect shade. Ay, sarap ng feeling. Ayan, nawala yung antok ko. Kanina medyo inaantok na ako nung nag-umaga na, ayun, nawala na yung antok ko. Maganda na kasi yung nakikita ko kaya nawala na yung antok ko. Breakfast and ride. Lagi natin ginagawa to kapag bumibiyahe tayo, kung nakakabili tayo ng malambit yung bigas niya ng pagkain. Ayan, habang tumatakbo, may breakfast na tayo. Wow, wow, wow! Ang sarap ng klima rin. Ang lamig. Tapos maganda na rin yung kalsada niya. So, speed up tayo, oh. Guys, sa kaliwa kasi ginubatan dito sa atin Legazpi City, Tacloban City. Okay, nawala yung antok ko dahil na rin dun sa rice cake na masarap. Woo! Pasikat na ang araw. Ayan, oh, take a look at this one. Ang ganda, oh. Ay, ilog, ang sarap maligo dyan, oh. Ganda. Ganda naman dito. Ganda. Ang sarap. Ayun, oh, ang Mayon Volcano. Full tank. Unleaded ba? Premium. Is 200 yung kinarga ko. Dito na ako sa may Albay. Okay, let's go. Ride again. Ride again. Punta tayo ng Kagsawa para makita natin kung view ng Mayon Volcano ng malapitan. Ito yung lagi kong nakikita sa mga vlog. Vlog ko lang ngayon, titignan ko ngayon para para at least makita na natin in actual talaga. Ayan. Bossing, saan po yung Kagsawa? Dito lang. Ay, yun ba yung makikita mo yung Mayon Volcano? Malapit na? Malapit na. Malapit na. Sunod ko sa dito na yun. Okay, maraming salamat, bossing. Ayan, dito tayo, akyat tayo. Ayan. Welcome to Kagsawa. Ayan, makikita natin dito yung view ng Mayon Volcano. So, samantalahin na natin habang nandito tayo. Bago tayo dumiretso ng Matnog. What? Ay, bossing, saan makikita yung malapit na view niyan? Saan po makikita yung malapit na view niyan? Pasok ka dyan sa loob, sir. Sa Bababa ako? Hindi, dito. Ayaw, sige. Ano dyan, may entrance kasi dyan. Oo. May pasok ka dyan sa gate. Tsaka may mga photographer dyan na maganda kumuha. Sige. Mo sa cellphone muna, sir. Oo, sige, salamat ha. Saan ang entrance? Ay, doon na ba? Ayan, dito ang entrance.
Ayan, nandito ako ngayon sa loob ng park na pinupuntahan nila. Ayun, ito pala yun. Ayan, sa wakas nakapunta rin ako dito. Ayan, titignan ko dun yung malapit na view ng Mount. Ano ba to? Mount Mayon? Supira! Tapos ito yung simbahan. Simbahan. Ganda oh. Maganda pala rito. Pero mamaya kailangan ko na rin umalis. Ganda oh. Oops, basa. Ayun oh, hanggang dito na lang tayo. Meron pa sanang mga pwedeng puntahan dun eh. Ayan oh, may sili. Okay na. Para makapunta na tayo ng Matnog. So yan. At least nakarating na tayo rito. Tagal ko nang gustong makarating dito eh. Ayan, ngayon lang nangyari. So ikutin na natin ng isang beses to. Ayan, ang ganda talaga ng Mount Mayon. Ayan. So next time uli. Okay mga guys, labas na tayo sa Kagsawan. Punta na tayo ngayon ng Matnog mga guys.